And then guys, yung napansin ko dito, 4 to 5 days nagda-dry yung pimples ko. And then after 2 weeks, yun yung nangyari guys na talagang it really made me question the product kung kailangan ko pa ba siyang ituloy kasi baka hindi siya effective sa akin, ganyan. Hey Bird Fam! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, do not forget to click the tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, the long wait is over. I-review ko na siya finally yung Precious Skincare Cosmetics na Miracle Toner. Ito guys, pinadala siya sa akin. But you know me, hindi dahil pinadala siya sa akin, I will give lahat a positive. So, in all products, I've seen the positive and the negative sides of it. And sinasabi ko lagi sa inyo guys, kung ano yung mga na-observe ko regarding the product. Disclaimer na rin pala, hindi dahil umepekto siya sa akin, ibig sabihin, sure din na magiging effective siya sa inyo. And hindi dahil hindi nag-work sa akin, ganun na rin yung magiging effect. So, iba-iba po tayo ng skin types. So, if you are looking for an answer or looking for something that can help you to lighten your dark spots and para ma-minimize yung mga pimples nyo, please keep on watching. So, ito guys, yung Precious Skincare Cosmetics na Miracle Toner. Ito guys, meron siyang AHA, BHA, and PHA. So, ano nga ba yung AHA, BHA, and PHA? Kasi usong-uso siya ngayon sa mga skincare products. Ayan. Basically, yung tatlong yan guys, mga exfoliant sila. Iba-ibang level nga lang sila na exfoliant. Ang AHA guys is chemical exfoliator siya that can help sa mga oily skin, tsaka sa mga blemish-prone skin. So, kapag ginagamit mo siya on a daily basis, mas magiging magandang effect niya sa inyo kapag ang product is may AHA siya. I've also made a review of the AHA serum from Precious Skincare Cosmetics. If you want to see that, nasa description box na lang guys yung link para makita nyo kung ano yung tulong na nabigay sa akin ng AHA. Kaya nung sinabi sa akin ni Sis Jan na yung product nila is may AHA, go na naman! Kasi talaga guys, I try my best to look for more solutions for our pimple, acne, ganyan. Kasi kung matagal na kayo sa channel ko guys, alam nyo na acne prone skin talaga ako. So, yun yung laging struggle natin. So, yung BHA naman guys, na laman din nito kasi AHA and BHA. Ito guys, yung pang deep penetration naman siya. So, ito guys, maganda siya sa super oily na skin, sa mga acne prone skin, sa mga nagkaka-blackheads, sa mga nagkaka-milia. Yung milia guys, yung parang tumutubo na white, na parang hindi naman siya pimple, pero may bump siyang ganun, na feeling mo may laman talaga siya. Yun yung milia guys. So, yun yung naitutulong ng BHA para sa skin natin. So, ang PHA naman guys is parang AHA din siya. Pero yun nga lang, mas malalaki yung molecules niya. So, ibig sabihin, kung mas malalaki yung molecules niya, hindi siya makaka-penetrate deep inside our skin. So, dito lang siya sa labas. So, ang ginagawa naman niya guys is for skin renewal, which is very important sa product na to. Later on, malalaman nyo kung bakit, anong naging result sa akin ng product na ito. Proceed naman tayo guys sa review natin kasi ngayon alam nyo na yung AHA, BHA, and PHA na laman ng ano na to kasi yun talaga yung basis ng magiging review natin. So, unang-una guys na napansin ko dito nung pagkadating nito guys is the packaging. Ito siya, na-appreciate ko na plastic siya kasi mas travel friendly siya kasi kung plastic. Tapos guys, ito yung ano niya, ang cute niya talaga, gold. So, parang ang lakas niya makakayayamanin. And ito guys, ano lang siya, sticker. Yun nga lang kapag medyo malagkit siya. I mean, yung pagbasa yung kamay mo, parang dumidikit. See, nagkakaroon na ng fingerprint dyan. And then, pagka-open mo ng lid niya guys, meron pa ulit siyang another na takip dito to ensure na wala talagang magiging leak. Ayan. So, ito guys, meron siyang takip ulit na ganyan. Ayan. Kikita nyo ba yan? Ayan. Ganyan yung takip niya guys. And ito yung lid niya is yung talagang natatighten na ganyan.
So, ito yun guys, 120 ml siya. And dito sa likod niya, meron siyang manufacturing date. And meron na din siyang expiration date, which is 2 years. And then, meron na din dito guys sa likod niya, yung ingredients niya. And may nakalagay siya dito guys na disclaimer na merong AHA itong product na to. Para just in case you are allergic to AHA, mag-skin test muna kayo or malaman nyo na hindi kayo pwede sa product na ito. So, I suggest guys, mag-skin test muna kayo dito or dito sa likod ng tenga nyo for the skin test to assure lang guys na wala kayong magkakaroon ng allergic reaction sa product na to kasi mas mahirap i-cure ang allergic reaction guys kaysa sa pimples, okay? Unang-unang napansin ko sa product na to guys is wala siyang sting or hindi siya nakaka-irritate na gamitin sa skin kasi meron kasi yung mga ibang product na pagkapahid ng ganyan, mahapdi na siya. So ito guys, wala akong naramdaman na hapdi which is really good kasi pag may mahapdi po ako naramdaman, tumitigil na ako sa product. Kasi parang nakakatakot, diba? Parang mabuburn yung skin mo. So, tuloy-tuloy lang ako sa paggamit ko dahil wala naman siyang sting. And then, pangalawa guys na nararamdaman ko, every time that I use it, parang nagiging tight yung skin ko, parang nagiging tight or parang nababanat siyang ganun. So, dahil sa ganun na parang nababanat siya, napansin ko guys na mas nami-minimize yung size ng pores ko. And then, in the long run, nung ni-research ko about BHA, mga ganyan, bakit lumiliit yung pores ko? Yun yung question ko para sa product na to. And then, yun nga pala guys, meron kasi talaga siyang BHA which penetrates the skin super deep. So, yung natin, nakikleanse talaga yung pores. So, dahil natatanggal yung mga dumi-dumi dyan, yan, nagiging mas maliliit yung pores natin. So, yun yung reason niya na sa na-research ko kung bakit mas lumiit yung mga pores ko. And then guys, yung napansin ko dito, 4 to 5 days nagda-dry yung pimples ko. Kung nakita nyo yung mga vlogs ko, ina-update ko naman kayo lagi before sa mga vlog ko, kung gumagamit ako, yun. So 4 to 5 days guys, nag-dry yung mga pimples ko. And then after 2 weeks, yun yung nangyari guys na talagang it really made me question the product kung kailangan ko pa ba siyang ituloy kasi baka hindi siya effective sa akin, ganyan. Ayun guys, so tiis ganda po tayo kasi ang nangyari po sa skin ko, nagkaroon siya ng purging. I don't know kasi sa ibang product din may mga ganun din ako na experience guys na nagkakaroon ng purging. So dahil nililinis ng AHA tsaka BHA guys yung skin deep inside, lumalabas yung dirt. So that's the time guys na parang lumalabas lahat ng pimples ko. So yun yung nangyari na, oh my goodness, yung skin ko, kung nakita nyo mga vlogs ko ng December guys, pa-end na ng December or tsaka ng January, sobrang yung skin ko talaga kakaiba na siya. Sabi ko, ano ba to? Kailangan ko pa ba siyang ituloy? Talagang nagduda ako sa product at first and then sabi ko, siguro kailangan kong ituloy kasi purging lang siguro to. Okay, so tinuloy-tuloy ko siya hanggang sa naubos ko na yung isang product guys. So napansin ko naman nag-clear up yung mga pimples ko and then yung mga dark spots ko naman nag-lighten. And then for 2 weeks guys, nag-stop na naman ako kasi naubos na yung isang ganito ko yung pinadala sa akin ni Sis Jen. Eh hindi ko pa nagagawa ng review, ang dami kong pimples. So ang nangyari, I need to order again para makita ko talaga yung effect. Kasi ang BHA tsaka AHA guys, hindi siya yung pang 2 weeks lang, ganun na observation. Matagal talaga yan, mga 1 month to 2 months mo talaga makikita yung result niya. So nag-order ulit ako guys, and then ito, ginamit ko ulit siya. And after 4 days, nag-dry na yung mga pimples ko. And right now guys, I have my period, so isa lang po yung natira na stubborn na pimple ko, and then the rest, wala na sila. Maybe you can see still the dark spots guys, but these are the dark spots of last week's pimple lang. So yan lang yung mga dark spots na meron na po ako. Dito sa side na to ng face ko, nag-lighten na siya. Dito sa right side kasi yung paggamit ko previously ng mga to, ng Miracle Toner, yun yung nagpa-lighten sa mga dark spots ko. Yung isa pa napansin ko dito, dahil siguro nga exfoliant siya, ganyan, yung lahat ng mga nandito, yung mga acids na nandito guys, yung skin ko talaga, ang bongga. Para siyang glassy skin. Makikita mo talaga guys, yung dito mo, yan, yung buong face mo, yung nilalagyan ng product. Para siyang binalatan, pero wala namang makikita guys na peeling. So, parang yung ang bago ng skin, parang na-rejuvenate siya, parang siyang glassy skin. Yun yung glassy skin talaga, yung pag gaganyan ka, ganyan, natural lang na light guys, tas wala kang makeup. Makikita mo na may glow.
So, nakaka-glow talaga siya, tsaka nakakapagpabago siya o nakakapag-rejuvenation ng skin. So, punta naman tayo guys sa negative side. Yun yung nasabi ko na negative niya, which is the purging. Pero wag kayong matakot guys kung nagkaroon kayo ng purging. Kasi at first natakot din ako. I understand kung matatakot kayo, pero tuloy lang natin yung paggamit. And you will see the result at the end of the day. Parang nalilinis talaga niya. Kasi ganyan talaga guys yung mechanism ng skin natin. Kapag nalilinis siya, nilalabas niya lahat ng dumi. So, tumutubo po yung mga pimples natin. So, tuloy-tuloy lang. Huwag kang mapanghinaan ng loob. Kung may pamamalat pa siya, meron siyang konting pamamalat. Very minimal nga lang. Hindi siya yung parang mabagbabalat na gano'n. Wala naman pong gano'n. Very, very minimal. Kaya naman nang sagutin yan ng moisturizer sa mukha para hindi masyadong halata na namamalat yung skin. And then, for the recommendation naman guys is this one, sana mag-produce ang Precious Skincare Cosmetics, Sis-Gen, ng 100 ml and below para sa mga travel. Lalo na guys, if you are traveling through mga airplane, mga ganyan, 100 ml lang yung allowed. Ayan, para hindi na nagta-transfer. Kasi ito, travel friendly siya actually, yung bote niya. Pero, I just want 100 ml and below sana para sa mga pang weekends or para sa mga pang short trips lang na hindi mo na kailangan mag-check-in. Kasi alam mo naman, backpackers lang tayo. Walang pambayad ng check-in luggage. So, ang final question, i-recommend ko pa siya sa inyo. Oo guys, i-recommend ko siya kasi yun nga, at first talagang nagduda ako. Yun guys, hindi ko tinatako sa inyo. First talaga, nagduda talaga ako sa product at the end of the day. Effective siya, besh. And for the price of, kung hindi ako nagkakamali, 180. Pero para sure na lang guys, lagay ko na lang dito yung price niya ha. Yun. Kasi yun guys, kung ganun lang yung presyohan niya, okay na siya sa akin. Kasi, alam mo yun, effective siya sa akin. Made in the Philippines siya, so supportahan ang sariling produkto natin. And of course, yung presyo niya guys, friendly naman siya. So sakto lang naman para sa budget. Kung nagiging effective naman siya. So I suggest guys, you try the product kung gusto nyo lang naman. And if you want to buy, I will put the link of Sis-Gen in the description box down below. Para makapag-order kayo sa kanya, mabilis siya mag-ship. So, yun lang guys. So, thank you so much guys for watching this video. And thank you po sa pagsasubscribe sa inyong lahat sa panonood ng mga videos ko. And sobrang nakakamelt po ng puso. Pati po sa mga sellers po na nagbibigay po ng mga products nila for review. Thank you so much po. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I will talk to you guys at my next one. Bye! Listen to my heartbeat.